Ang daming nagtatanong sa Rusi Classic ko kung kamusta na. Kaya tanong kung kamusta na yung Rusi Classic ko, kung buhay pa o kung gumagana pa. Buti na lang naka-helmet tayo, may tumalsik na bato sa may visor pa. Something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it, and I know. Alright, what's up guys? ZeroVisibility here. Ngayon ang ride natin is papunta ng Adela. Bale, maghahanap ako ng site para photoshoot tayo ng bagong jersey natin. Itong suot natin ngayon. And then may nakita akong paresan sa bandang Nagtipunan. Doon na tayo mag-breakfast. Alright, time check nga pala natin is 9:26. Late na. Late breakfast. Siguro lunch na yon. Sakali man may mga nauna pa akong mga content, siguro nakita nyo na yung outcome. Kasi siyempre isisingit na natin dun yung photos niya o kaya videos niya. Yun nga pala guys, wala tayong kasama kasi hindi tayo nakapag-aya. Kaya susubukan nating mag solo photoshoot kung kakayanin. Pero kung hindi kakayanin, siguro ibang location na lang. Medyo kung sakaling sasablay tayo sa mga kuha natin, kasi mahirap din mag photoshoot na mag-isa, no? Focus mo mag-isa mo. Chill lang tayo. Siya nga pala guys, ang daming nagtatanong sa Rusi Classic ko kung kamusta na. Yung mga lumang videos ko, nagko-comment sila. Kaya tanong kung kamusta na yung Rusi Classic ko, kung buhay pa o kung gumagana pa. Ito na yung Rusi Classic ko ngayon. Na mga nakapanood ng mga unang video ko pa na nag-comment doon, ito na yung update sa may Rusi Classic ko. 2 years old na yung Rusi Classic ko, wala pa namang sira. Ang natatakbo ko na is 7,403. Wala pa naman ako nakikitang mga problema niya. Well, meron yung mga minor na sira, minor na consumables na napapalitan talaga. So, bali ang napalitan ko na dito sa bike ko is yung unang-una yung brake pad sa likod. More on rear brake kasi ang ginagamit ko eh, lalo na kapag mababagal lang. Saka ko lang ginagamit yung front ko pag medyo mabilis ang takbo. And isa pang napalitan ko yung battery. After 2 years bumigay na rin talaga yung battery niya. Para sa akin sulit na rin yung 2 years na yun, kasi yung iba nga sabi kapag gumabot na ng 2 years maganda na yung nasulit mo na. Kasi yung iba parang 1.5, 1 year lang ata. Nagpalit ako ng maintenance free na battery. And then ano pa ba napalitan ko? Itong clutch lever ko, clutch and brake lever, napalitan ko na rin. Grabing tagtag talaga. Yung pa lang naman ang napalitan ko, gulong ko stock pa rin. Well, ina-advise ko na kapag gusto mo talagang magpalit ng gulong, magpalit ka na agad, kasi medyo madulas talaga yung gulong niya pagdating sa wet condition. Pagdating naman sa dry, okay naman. Yung sulit ko muna yung gulong ko, and hindi ko masyadong nilalabas yung classic ko pag tagulan eh. Talagang madulas yung gulong niya. Saka yun pala, nagpalit na rin pala ako ng exhaust ko, ang shorty AP shooter ata to. Sa mga nagtatanong din kung ako binibili yung mga parts ko, karamihan guys
sa may Shopee. Kasi dito sa probinsya, konti lang talaga yung mga bilihan ng mga bagay sa classic. Bali dito tayo dadaan sa may main road guys. Dito tayo sa may bypass. Or hindi ko alam kung bypass to ha, pero tingin ko shortcut. At the same time, mas maganda yung view dito eh. Nililibot ko kayo guys kung gaano kaganda ang view dito sa amin. Uy, buti na lang naka-helmet tayo. May tumalsik na bato sa may visor ko pa. Sakit siguro nun pag direct sa mata ko. Ang ganda dito guys sa may daan na to. Yun nga lang nakakatakot pag gabi. Tingnan nyo naman, halos walang bahay. Tapos wala pang kailaw-ilaw. Grabe dito na walang katao-tao. Kaya mas ginusto kong dumaan dito kasi walang masyadong dumadaang sasakyan. Feeling ko mas maganda mag photoshoot kapag walang masyadong dumadaan sa sasakyan. At the same time, solo ko pa. Solo photoshoot lang. Kita ko lang photoshoot kaya okay na rin. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Sa destination natin guys, dito tayo nakahanap ng magandang spot sa dinaanan natin. Pero maganda yung view. So, kain lang muna tayo. Yun din naman ang pinunta ko dito. Hanap natin yung kakainan natin. Yung pangalan pala ng pupuntahan natin kainan is Kapares ko. Kapares ko. Corny. So, sabi dito raw. Ayun pala, meron palang karatula doon. Kapares ko. Dire-diretso lang to. Oops. Ay, tingnan natin. Nagtanong ako. Nawawala ako eh. Hindi ko rin kabisado. Alright, meron nandito na yung mga ibang bike.
Ito pala yun. Ito tayo sa gilid. So tingnan natin kung anong meron dito. Grabe, puro bigatin mga dito ha. Ako pinakamaliit pero hindi ko sila kasama. So ayan guys, naka-order na tayo. 7 pares. Antayin na lang natin. Alright, so solve na tayo dito sa may Kapares ko. Sarap, solve guys, solve. Recommended. Siguro i-rate natin ng siguro 9. I-rate ko ng 9. Sa ngayon silang may pinakamasarap, kakaibang pares. Specialty nila yung may balot, kaso hindi ako masyado sa balot. So ayun lang guys, salamat sa pagsama sa akin. Nag-enjoy ako sa ride, nag-enjoy ako sa pares. Sana nag-enjoy din kayo. So ayun lang, I'll see you on my next ride. Peace.